Hi guys! Mabuhay sa inyong lahat and welcome back to our channel, Ang Sarap Grabe. And my name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng super easy na chocolate truffles made with condensed milk. So, ang kakailanganin lang natin dito ay cocoa powder at condensed milk. Kakailanganin lang natin ng 50 grams na cocoa powder, maglagay tayo ng parchment paper sa counter table at isift dito ang cocoa powder. Set this aside. Then, sukatin naman natin ng condensed milk ng 120 grams. Painitin ito sa microwave ng 30 seconds or sa stove over low heat para lumabnaw ito at madali itong haluin with cocoa powder. Dahan-dahan dito ilagay ang cocoa powder at haluin ito. Ilagay ang mixture sa cling wrap. Ihulma ito ng square na may sukat na 4x4 inches. Ilagay ito sa freezer ng 1 oras. At para mapadali hiwain ng truffles o hindi magdikit-dikit ito, maglalagay tayo dito ng cocoa powder. Cut this into 9 pieces. And now it's done! Our chocolate truffles made with condensed milk.